Good morning everybody, welcome to Teacher Project. Nandito tayo ngayon sa Malibago Elementary School. And tayo ay naimbitahan dito para mag-train ng mga teachers para sa online classes. So tara, sama kayo. Now since na yun na nga ang naging training natin with the teachers, yung online platforms, I'd like to talk about naman patungkol din dun sa topic na yun in relation naman dun sa real life na implementation natin sa ating pagtuturo, lalong lalo na dito sa amin sa Marinduque. Now particularly dito sa amin sa Torrijos, bagong concept lang itong online teaching, kasi until recently hindi naman kasi lahat ng mga lugar dito sa amin ay meron talagang stable na internet. Dito sa amin sa Torrijos may dalawang service providers lang, as far as I know, yung Smart at saka yung Globe. Now problema dito sa amin, pag Globe medyo spotty yung connection, hindi siya stable. May times na maganda yung signal, mayroon times na wala talagang signal. Yung Smart naman, consistent siya, hindi siya nawawalan, pero at least consistently may signal lang Smart. So the problem here is yung tungkol naman sa cost. Kung sa Globe, medyo lamang siya, kasi sa akin to, opinion ko lang ito, yung sa Globe medyo makakatipid ka, kasi yung allocated na bandwidth sa iyo for the price is considerably higher kaysa dun sa ino-offer ni Smart. So sana meron tayong compromise na yung bagang kombinasyon ng dalawa, yung reliability ni Smart at yung affordability ni Globe. Kung meron lang sanang ganun, di ko lang alam yun dito, yung panibagong telco, yun dito.
Sabi kasi nila nag-start na lang magtayo ng mga towers dito sa amin sa Marinduque. Though wala pa rin ako nakikita. Baka sa ibang municipalities meron na. And now back to the topic natin sa online teaching. Aside from the cost, tsaka sa infrastructure ng internet natin, not all students kasi talaga naman, tanggapin na natin sa hindi, could afford to buy yung mga devices na required for them to participate in online learning. So hindi lahat ng mga bata, hindi lahat ng mga households, hindi lahat ng mga parents ay may mga cellphones dito sa amin sa Marinduque. Maaaring sa ibang mga lugar mayroong mas malaking part ng population na mayroong internet at saka mayroong devices, pero dito sa amin malabo, only a handful lang meron nun, dalawa. So the training went well naman, okay naman yung naging discussion natin with the teachers, and I believe naman na so mahirap sa simula mag-adapt, syempre since bago nga ito, through constant practice pa rin talaga, at saka yung tuloy-tuloy na pag-aaral, tuloy-tuloy na paggamit, matututunan din nila yun na integrate dun sa pang-araw-araw nilang pagtuturo. I would also like to thank Sir Jaime Almonte, the principal of Malibago Elementary School, for trusting us and for inviting us na magturo, mag-train ng kanyang mga teachers on online teaching strategies. And as always, if you like this video, please click the like button below and subscribe to our channel, and please also click the notification bell para lagi kayong updated kung kailan tayo maglalabas ng ating mga bagong videos. And I'll see you in the next one.